Ayan. Welcome po to my channel. Lamikaayo Mukbang TV. At ngayon lang ulit kami kapag mukbang. So, medyo busy. Okay? So, sige, ikaw mag-pray. Lord, maraming salamat itong pagkain na ito, Panginoon. Basbasan ba ito? Dagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan. Lord God, maraming salamat sa kabutin mo. In Jesus' mighty name, Amen. So, ayan, sabayan nyo kami mga kalami. At ang aming ulam po ay octopus. Yan, octopus. Yung maliliit lang na octopus. Yan. Yan. So, mayroon kami sausawan, suka. Ayan, sige, mga kalami, sabayan nyo kami. Mag-rice kami. Wow. Ayan. Sabayan nyo kami. Anong tawag niya? Alin? Ano? Octopus small. Hindi. No. Tamala. Tamala ba ito sa ano? Shout out nga pala, Dad. Yan, shout out kay Elmar Mukbang TV. ayan, kay Sir Elmar Mukbang TV. Shout out po sa iyo. At kay Candiduki. ayan, Candiduki. Ayan. Shout out po. At makaingatan po tayo lagi ng ating Panginoon. Kumakain ba kayo nito, guys? Ayan. So, kay paring Larry Chung, shout out po. Huh? Sa Kuko Samar. Ayan. At kay Wilbert, shout out. Yalugo. Ayun yung mga taga-subaybay natin kay Ang Pax. haba ng gaway. Pax Optana. Yan. Shout out kay Maring Liza. Kain po tayo. Shout out kay Manilbini from Laguna. Laguna. Yan. Kay Migunibor. Kay Don Chow. Boost Day. Yan. Shout out po sa iyo. Kain po tayo. Diba? Mga OFW natin. Shout out po sa inyo lahat. Amigo ni Bor. Yan. Kain tayo. Kay atin eh. So, inadobo po namin ito. Ayan, sabaw. Puro ano lang, puro kamay. Oh. Kain tayo. Laki nung coke namin, no?
Cook sakto, hindi mismo. Since na kayo medyo maingay, andyan yung mga apo namin sa likod. Laki. Guys, oh, laki ng ano, pugita. Ano? Octopus. In English. Laki. Sa maliit lang ako. Shout out kay Digiting. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe. Digiting Vlog TV. Yan. So mga kalami, please support my channel, no? Lamikaayo Mubang TV. Hit natin yung notification bell para updated tayo sa lahat ng mukbang po namin. So i-upload ko yung mukbang namin sa yan? Ano ba yun? Sa... Ay, oo, naalala ko na. Saan? Ano? Tagay tayo. Bulacan. Hmm? Bulacan. Bulacan? Bulacan yun. Andun? Galing tayo ng ano, DRT. Hindi naman tayo kumaan dun. Ano tayo? Ay, sabahin nyo guys. Mga kalami. Dali kami DRT. Tapos kumain kami. Siyempre, malayong biyahe na gutom. Ayun. Pero marami hindi kumakain nito dyan. Pugita. May kwento ng pugita eh. Sige, magkwento ka. Pag panganay daw, kailangan pag mga anak, kailangan kumain nito. Bakit? Alam ko. Para Pag mga makapit. anak na. Ano yun kwentong Kwentong balisnag. kwentong barbero. Kwentong balisnag. Parang sarang kanin. No? Pan, Pastor Socrates, shout out. Shout out mo si ano, si Adriana. Ayan, Adriatico. Huwag niyo kalimutan. Adriatico Clothing. Cris Kabansag. Ayan. Biyahe ni Cris. Motosiklita. Mga ano po natin yan, mga Ano, Z-Riders. riders. Zebros. Mga babait po yan. Motosiklita. Si ano, Larry ni. Larini. Shout out po.
General po yun, si General. So di namin maubos yung Ang dami. Octopus, ang dami. Ano pa po? Tagal walang, So, walang upload. Ilang araw. So mga kalame, maraming salamat po sa panonood. Yan. Medyo naano ako kasi umuya ako. Ayan, lagi po tayo mag-iingat, no? Sa lahat ng ginagawa natin sa ating mga rights. Don't forget prayer always. Ingatan tayo lagi natin, Panginoon.